Amen! Praise the Lord na yung bag na bigat na aming kakabsat. A blessed Sunday sa ating lahat. Una po, nais ko munang batiin ang pinakamamahal nating senior pastor, Pastor Pro V. Cadelinia. Amen? Thank you, Pastor, for the privilege pag-pray niya kabsat as they are on their way, JP Dicket. Also, to our patriarch, beloved patriarch, syempre, Pastor June. To all our pastors, preachers, members, at mga bisita natin joining with us this morning. Welcome to our Sunday worship service. Let's stand together and sing praises to our Lord and Savior who paid for all our sins. Let us sing, Jesus Saves. Let us sing from the first verse on the verse. We have heard the joyful sound. Jesus saves, Jesus saves. Sing the tidings all around. Jesus saves, Jesus saves. Bear the news to every land. Climb the steeps and cross the waves. Onward is our Lord's command. Jesus saves, Jesus saves. Left feet on the rolling tide. Jesus saves, Jesus saves. Now the scene is far and wide. Jesus saves, Jesus saves. Sing ye islands of the sea. Echo back the ocean waves. Earth shall keep her jubilee. Jesus saves, Jesus saves. Divers sing above the battle strife. Jesus saves, Jesus saves. By his death and endless life. Jesus saves, Jesus saves. Shout it live through the gloom. When the heart for mercy craves, sing in triumph for the truth. Jesus saves, Jesus saves. Last verse. Give the winds a mighty voice. Jesus saves, Jesus saves. Let the nations now rejoice. Jesus saves, Jesus saves. Shout salvation full and free. Highest hills and deepest waves. This our song of victory. Jesus saves, Jesus saves. Our second song, He lives within my heart. Amen. On the verse, I serve our risen Savior. He's in the world today. I know that He is living, whatever men they say. I see His hand of mercy, I hear His voice of cheer. And just the time I need Him, His always near. Amen! He lives, Christ Jesus lives today. He walks with me and talks with me along life's narrow way. He lives, salvation to impart. You ask me how I know He lives. He lives within my heart. Second verse down. In all the world around me, I see His loving care. And though my heart grows weary, I never will despair. I know that He is leading through all the stormy blasts. The day of His appearing will come at last. He lives, Christ Jesus lives today. He walks with me and talks with me along life's narrow way. He lives, salvation to impart. You ask me how I know He lives. He lives within my heart. The last verse. Rejoice, rejoice, O Christian, lift up your voice and sing. Eternal hallelujahs to Jesus Christ.
the first verse now. God sent His Son. They call Him Jesus. He came to love. He lived for thee. Amen. He lived and died. Saved by my pardon. And empty grave is there to bring my Savior live. Ready on the chorus. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. Because I know He holds the future, and life is worth the living just because He lives. How sweet to hold, how sweet to hold a newborn baby and feel the pride and joy He gives. But greater still, the calm assurance this child can face uncertain days because He lives. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. Because I know He holds the future, and life is worth the living just because He lives. On the last verse. And then one day, across the river, I'll fight like tide, now worn with pain. Amen. And then I'll stand, gives way to victory. I'll see the heights of glory, and I know He lives. Louder on the chorus. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. Because I know He holds the future, and life is worth the living just because He lives. Praise the Lord. Let us sing our last song, When We See Christ. Amen. On the first. Of times the day seems long, our trials hard to bear. We're tempted to complain, to murmur and despair. But Christ will soon appear to catch His bride away. All tears forever over in God's eternal day. It will be worth it all. Amen. When we see Jesus, life's trials seem so small. When we see Christ, one glimpse of His face, all sorrow will erase. So bravely on the race till we see Christ. Sometimes the sky looks dark with not a ray of light. We're tossed and driven on, no human help inside. But there is one in heaven, He knows our deepest fear. Let Jesus solve your problem, just go to Him in prayer. It will be worth it all. Amen. When we see Jesus, life's struggles seem so small.
home a crown. The tempter will be banished. We'll lay our burdens down. It will be worth it all when we see Jesus. Life's trials seem so small when we see Christ. One glimpse of His face, all sorrow will end. So bravely run the race till we see Christ. All of God's people say. Let's remain standing. Let's grab our Bibles and let us have our Bible reading. And Amen. A good morning po, Pastor Jun, Pastor Provi, and to all our HBBC family. Good morning po sa ating lahat. Thanks so much po, Pastor, for this privilege nga maidalan iti Bible reading tay kakabsat. Ket may we open our Bible in the book of Isaiah chapter 40. And we will be reading verses 26 down to verse 31. Amen. If you are there kakabsat, say aloud, Amen. Amen. Let us read now. Ready, go. Lift up your eyes on high, and behold, who hath created these things, that bringeth out their host by number. He calleth them all by names, by the greatness of his might. For that he is strong in power, not one faileth. Why sayest thou, O Jacob, and speakest, O Israel, my way is hid from the Lord, and my judgment is passed over from my God. Hast thou not known, hast thou not heard, that the everlasting God, the Lord, the creator of the ends of the earth, fainteth not, neither is weary? There is no searching of his understanding. Verse 29, He giveth power to the faint, and to them that have no might, He increaseth strength. Even the youths shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall. Verse 31, But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. And they iti pa nagkakarari kakabsat. Let us pray. Our loving God and gracious Father, Lord, agyaman kami, Apo, itinimbag na imbalitukan nga sa umuin kami nga nabasa, Apo. Lord, muna pagyamanan da ka, kinidaydayo da ka, Apo, Diyos itang abigat. Tanadan kami, Apo, nainlangitan nga Ama, nga hanpulos nga maupay, hanpulos agkapoy, hanpulos, Apo, nga mabannog. Ket Lord, humanly, Apo, amumidigad, nga nakapsot kami in terms of emotionally speaking, Lord God, mentally, physically, spiritually, ngem agyaman kami, Apo, because itibileg ken ti strength mo, Apo, ket nananay nga mangpabileg kada kami so that we can be abounding, we can be productive, and we can be fruitful in our service to you, Apo. Lord, kararag mi Lord, Apo, nga bendisyonam, iti amin nga parte ti serbisyo mi, Apo, kang runaan, iti senior pastor mi, Apo. Lord, bendisyonam, Apo, Diyos isuna, may you give him divine utterance, divine understanding. May you enable, may you empower him, and may you equip him, O Lord God. And Lord, may you speak to us, O Lord God, in a very personal and special way. Makisarita ka kadi, Apo Diyos kada kami. Ket Lord, we commit our life, O Lord God, nga i-apply mi iti saom, iti biyabiyag mi, Apo. Lord, ket nananay kadi nga paksyatem iti jablo, Apo. Amin dagiti dawatan mi, iti napateg anagan ni Apo Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. You may please be seated. Thank you very much, Brother Melty. All right. So, today ti agundaway kagabsat, we will now proceed to the first part of our Sunday service, which is the Sunday school. And I believe that everybody is ready. Amen? All right. Are your Bibles ready? Oh, ingato tayo man, nagiti Bible tayo kagabsat. Ayun. Amen. Praise the Lord. Well, I believe that the Bible is not enough, but I think kasapulan tayo pa'y kakabsat dagiti notebook and ballpen tayo. Okay? All right. So let us now welcome to
our pulpit to give us the Sunday school, our beloved pastor, Pastor Provi Cadaleña. Praise the Lord. Magandang umaga sa inyong lahat, mga kapatid, HBBC family, from the main to all of the churches, our outreaches, and every one of you on Facebook, YouTube, or on Zoom. I am so glad that though I may not be able to preach physically in our main sanctuary, God has put a message in my heart that I could share with you as a church family. And praise God. Pray for me as I minister in Pidig, Calvary Baptist Church, on the occasion of their anniversary. 2 dekada na rin po sila sa gawain ng pangangaral ng Ebanghelyo, and I'm glad that I could be a blessing to them. Pray for me, and I'm also praying for you that through this message, ma-challenge po tayo na sana hindi lang maging blessing sa atin ang message na ito, but this message will make us a blessing to our families, to our career, community, to the world, and even to many churches. Ganyan po your pastor. The challenge for us today is go forward. Now, alam niyo po, kakalabas lang ng mga Israelites from Egypt papunta doon sa Promised Land. And in this first leg of their journey in the wilderness to the Promised Land, they were faced with a difficult situation. Hinahabol po sila ng mga Egyptians para ibalik doon sa Egypt. Nagbago Hindi po kaya ito ng sarili nilang kakayanan. Hindi ito kaya ng sarili nilang kagalingan o sarili nilang diskarte. Paano mo didiskartehan ng Red Sea, kapatid? But they had to move forward in faith. So church, I would like to challenge you today. God is calling us to go forward in faith. Sumampalataya tayo sa Diyos, sumunod tayo sa Kanyang salita, God will take care of the rest. Are you ready to go forward? Are you ready to step out of faith? Amen? Let me turn to another passage in the Bible in Philippians chapter number 3, starting in verse 12 to 14. The Bible says, "Not as though I had already attained, either were already perfect, but I follow after, if that I may apprehend that for which also I am apprehended of Christ Jesus. Brethren, I count not myself to have apprehended." Sabi niya, hindi ko pa na-apprehend ang Panginoon. In other words, hindi ko pa talagang ganap na nakuha ang gusto ng Panginoon para sa akin. But this one thing I do, itong gagawin ko, anya, forgetting those things which are behind and reaching forth unto those things which are before. Praise God for what God did behind. See, the conference was a success, but it is behind. The anniversary was a success, but it is behind. All of the achievements God gave to us at the past were blessings, but they are behind. What God wants us today, for us to do today, is to reach forth. The word reach forth means to stretch ourselves. Huwag po tayong maging complacent. Huwag tayong padala. Huwag nating sabihin, okay na, malayo na, nakarami na tayo, tama na, okay na to para sa akin naman. No. Until the Lord takes us home, we will continue to reach forth. We will continue to stretch ourselves forward unto those things which are before. I tell you what, the best is yet to come. Now, the Bible says in 14, I press toward the mark. I press toward the mark. In other words, keep your eyes on the goal, mga kapatid. Wag nating sabihin na malaki na yung i-contribute natin sa church, hindi na natin kailangan mag-contribute uli. Marami pa po ang dapat nating maabot. Okay? It will cost us a lot of things yet in the future. Yes, it cost us a lot of things in the past, but it will continue to cost us a lot of things in the future. And let's not give up on that. I press toward the mark
for the prize of the high calling of God in Christ Jesus. So the challenge is very clear. Go forward, reach forth unto those things which are before. So today, I would like to share with you the 7 vital things we need to go forward. This is a very important biblical instruction that as your pastor, I need to provide you this. Kailangan meron po sa atin ito. Kung baga sa luto these are 7 ingredients. Okay? And we've got to all have all of these ingredients in us if you're going to succeed in going forward in the name of the Lord for His glory and honor, for the gospel's sake, pangangaral ng Ebanghelyo, and for the expansion of the work of God. Are you not glad that you are in a church that preaches the gospel? Amen? Are you not glad that you are in a church that expands the work of God, the preaching of the gospel? Amen, mga kapatid. Yan po ang plano ng Panginoon sa atin. Now, allow me to share with you the 7 vital things we need to go forward. Number 1, we need to go forward sanctified. Now, to some of you, the word sanctified is new. To some of us, it's not new. Practice na natin yung pagsasanctify ng buhay. Pero sa ating pong lahat, kinakailangan nating isanctify ang ating mga buhay. Ang ibig pong sabihin ng sanctify is 2 words. Set apart. Set apart. Now, another simple word for you to understand the word sanctify is to cleanse. It means to prepare ourselves for the master's use. Ibig sabihin mga kapatid, kailangan nating i-prepare ang ating mga sarili. Mind, heart, body, lifestyle, everything. If there is something worth preparing for, kapatid, it is preparing ourselves na pwedeng gamitin ng Diyos para sa Kanyang kapurihan. I mean, we can prepare ourselves for many things. You can prepare yourself for the future, prepare yourself for things like this and that. Pero alam nyo, ang pinakamaganda na preparasyon na gawin natin para sa ating mga buhay at pamilya ay ang i-prepare natin ang ating mga sarili para sa mga inihanda ng Diyos na ministry in the future. Not only prepare ourselves for the blessings we will receive, but prepare ourselves for the master's use. Wag lang po sana, let me make this thing very, very clear. I-highlight ko lang. Wag lang po sana tayo doon sa, wag lang sana natin i-entertain yung idea na let's prepare ourselves for the blessing. But let us prepare ourselves to be a blessing. Let me say that again. Wag lang natin sana sabihin, prepare ourselves to be blessed, but prepare ourselves to be a blessing. We increase our capacity not only to receive the blessing, but we increase our capacity to be able to give more for the glory of God. So yun po yung word na sanctify. Yun po yung utak ng isang Kristiyano na nagsasanctify ng kanyang sarili. In Joshua chapter 3 verse 5, ganito ang sabi ni Joshua. Ito naman, tung time na to, nandun na po sila sa promised land. At akala nila, okay na, alright? We are here. We're about to enter the promised land. But what they didn't realize, it's going to a big fight. To be a big fight, okay? In Joshua chapter 3 verse 5, it says, sanctify yourselves, for tomorrow the Lord will do wonders among you. I like that part. The Lord will do wonders among you. Alam niyo, ang mga magaganda na dakila, hindi po yung invention ng tao. Na-invent ang Tesla, electric cars, na-invent yung mga rockets na pumupunta sa outer space, na-invent ang AI na ginagamit ng karamihan ngayon, di ba? That you can customize it into your own, etc. Listen to me. The greatest wonder in this world is not about men's invention. It is not about technology. It is not about what men can do. All of these things are impressive, deserving our applause. But the greatest wonder that's happening in this world is the work of God advancing. Many souls getting saved, churches being established, and God, through His servants and the churches, are conquering the world
through the gospel of the Lord Jesus Christ. And brethren, that's a wonder we should be a part of. Maganda na bahagi ka sa isang ginagawang proyekto sa barangay o sa munisipyo o proyekto sa eskwelahan. Pero dapat tayo maging bahagi doon sa gawain ng Diyos, gawain ng pangangaral ng Ebanghelyo, pagpapalaganap ng Ebanghelyo. Na praise God that the HBBC, God is doing a lot of wonderful things. Recently mga kapatid, inaprubahan lang po yung ating permit, renewal of permit. Mga kapatid, para makapagpangaral ng gospel, ng salita ng Diyos sa mga eskwelahan, from Badok to Pagudpud, all of the high school were given to us, mga kapatid, para ma-share ang salita ng Diyos. That is why these are the wonders that God has in store for us. We have Ilocos Sur waiting for us. We have places in Cagayan waiting for us. We have Europe very, very soon, and Canada, and even mainland US. These are the wonders. Hopefully next year we could host a bigger conference. Hopefully we could host a Pastor's Kids Conference. Hopefully we could help the churches in Ilocos Norte organize the National Baptist Day with almost 2,000 people. Great wonders. Lahat po ng mga ito ay gustong gawin ng Diyos, pero ito'y gagawin niya sa pamamagitan ng mga malilinis na buhay. Mga buhay na nag-sanctify at nag-set apart ng kanilang sarili at sinabi, Panginoon, use all that I have. I am here prepared in mind, prepared in heart, body and soul, and my family ready to be used by you. Yan po ang susi mga kapatid. We should go forward sanctified. Secondly, let us not only go forward sanctified, what God requires from us is to go forward strengthened. Kailangan po nating lumakas. Kailangan nating mapalakas. Praise God, in-enable tayo ng Diyos na magawa yung conference. Biruin mo yun. Nakakatuwa yung unity natin. Hindi lang nakakatuwa, sa harapan ng Diyos na nakita niya yung ating pagkakaisa. Na maging yung mga brethren natin dyan abroad, hindi man kayo kasama physically, pero kasama kayo sa mga services online. Kasama kayo sa panalangin. At kasama kayo sa magitan ng inyong mga financial support that made this thing possible. But it was pleasing in the eyes of God to see the unity of HBBC. However, hindi lang po yun. Naging pleasing pa sa mata ng mga dumalo na mga pastors. Nakita nila yung ating unity. One pastor messaged me recently. Sabi niya ganyan, Pastor, hindi pa nagtutunos sa Tagalog po pagkakaisa. Coordination, cooperation, harmony and unity. That's what it means. Di pa nagtutunos dagiti members yo, permi nga lumuklok magtiyo pusok ko nana. What a blessing that hindi lang po ang Diyos, of course, basically, first of all, fundamentally, God was pleased to see our unity, mga kapatid. That even pastors were blessed with our unity. Praise God for that. That is why, listen to me, God strengthened us to accomplish this work. But we cannot run on yesterday's energy. Yung lakas na binigay ng Diyos sa atin ng nakaraan, hindi yun ang pwede nating gamitin para magpatuloy forward. We need a renewed strength. Renewed strength. The Bible says in Isaiah chapter 40 verse 31, Isaiah chapter 40 verse 31, but they that wait upon the Lord shall renew their strength. That's what we need. Renewed strength by waiting upon the Lord. They shall mount up with wings as eagles. Grabe. Mataas yung nalipad natin because of the grace of God. Mas mataas pa. They shall mount up with wings. HBBC, we are just starting to spread out our wings. Nagsisimula pa lang tayo, mga kapatid. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary. Maybe some of you are weary, but they shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Alam niyo, very simple illustration mga kapatid. Itong cellphone na to, charge mo ngayon, mauubos yung battery. Charge mo ulit mamayang gabi para bukas. Charge mo ulit bukas ng gabi.
Why? Sapagkat like our cell phones, we need to be recharged. Kaya mga kapatid, kailangan nating ma-recharge. Now, fundamentally, I'd like to instruct you mga kapatid. Gawin natin itong lahat. Una, malaking bagay that when we come to church and listen to the Word of God and sing worship with the brethren, napapalakas po tayo. Yung ating mga fellowship groups, napapalakas po tayo. I encourage you to join all of our fellowship groups. But I also would like to challenge you that every day, practice daily recharge. Go to the Bible, read your Bibles every day. Manalangin po kayo araw-araw. Wait upon the Lord. Gawin nyo yan. Every day. You need to recharge every day. Pag yung sisimulan mo yung araw mo, na ang pagsisimula mo is social media updates or mensahe doon sa cellphone mo. No, start your day with God. Brethren, if you're going to move forward, hindi pwedeng nanghihina tayo. Kailangang malakas tayo. I challenge you, let's be strengthened. Number 3, not only we must go forward sanctified, let's go forward strengthened. Let us go forward steadfast. The word is steadfast. Alam niyo yung sabi ng steadfast? Steady, not moved. Fast, parang fasten your seatbelt. Okay? Kasi nga, pag tumakbo ang sasakyan, dapat naka-fasten seatbelt ka. Steady. The Bible says in 1 Corinthians 15:58, be ye steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord, for as much as ye know that your labor is not in vain in the Lord. Alam ko mga kapatid, maraming mga Kristiyano, don't be this kind of Christian. Listen to me. Don't be the kind of Christian who is only excited at first. Pero along the way, nawawala, nadidistract, nasa sidetrack, o nawawala yung kanyang apoy sa paglilingkod sa Diyos. Ang kailangan ng Diyos mga kapatid ay hindi lang po yung good starter, kundi good finisher. Do you know what is the key? Steadfastness. Kumbaga sa marriage, hindi lang po yung mainit ang pagmamahalan sa simula, kundi hanggang dulo, stick together at hindi naghihiwalay. Do you know what is the key? Steadfastness. Steadfastness, that is what we need. Many believers begin their walk with fire. Ang init, pagkabagong challenge, pagkabagong preaching, revive ako, pastor, grabe. Pero walang follow-through, walang follow-up, walang steadfastness. Somewhere along the way, anong dumarating? Discouragement, nawawala. Distractions, nawawala. Yung iba naman, nagwawala. Sometimes delays cause them to slow down or stop altogether. Listen to me. We are going forward. I know what I shared to you is very exciting. Our plans of the future, sabi ko nga sa inyo, kabibili lang natin ng high ace, baka next year coaster na. Those are very exciting. I know vision excites, plans excite. But in the reality of life, in the daily routine, in the daily rigors and rigidness, yung hirap na ating pagdadaanan mga kapatid, ay hindi lang po excitement ang kailangan natin. Kailangan po natin ng steadfastness. Be a good finisher and not just a good starter. Anyone can be passionate for a season. Like, may mga Kristiyano kasi na weather. Pag gawin natin, moody. Nandyan, pagka minsan may mga Kristiyano na good mood. Grabe, amen ng amen yan. Is that Brad? Good morning, Brad. Grabe ang smile. Pero may time na wala sa mood, mga kapatid. Wala sa season. God is looking for Christians or believers who remain faithful even when it is hard, even when it is boring, okay? Even when it is lonely. Yung bang in season or out of season, dynamic ka pa rin. Amen po ba? Fruitful ka pa rin. Nagpapatuloy ka pa rin. Those are very three important words, ha? Dynamic, ibig sabihin you're still impactful. Nagpapatuloy, you are moving forward. Listen to me.
Feelings fade. The excitement may fade, but steadfastness, commitment, and conviction stay. Do you all agree with that? So it's time mga kapatid, na wag lang tayong nakarely sa ating emotional outburst na grabe no, paki-exciting. Parang ito yung mga Bible student na pag first week, ang saya-saya. Diba? Excited. Pero after 1 month, after 2 months, yun na, nawawala. At nagwawala yung iba. Hindi ho dapat ganon. Dapat steadfast tayo. And by way of steadfastness, we become better. We grow greater. We become stronger. We become more fruitful. Why? Is it a result of our excitement? No. It is a result of our steadfastness. Parang halaman po yan. Just let that plant stick there for a season, kapatid. Sige lang. Don't uproot it. Lalaki yan. And then magbubunga yan. Ganon din po tayo. Galatians 6:9 says, let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not. Wala namang farmer na nagtanim ngayon, bukas may ani na. Exciting ang magtanim. Exciting yung idea na may ani. But between pagtatanim at pag-ani, steadfastness ang kailangan po natin dyan. So between our vision and goals right now, doon sa katuparan, doon sa greater na gusto ng Diyos na gawin sa buhay natin, between this vision and the reality or the materialization of that, between that is what we call steadfastness, faithfulness, stick to it. Hindi lang po yung nagpapatuloy kang pumunta ng church, kundi nagpapatuloy ka na malakas, nagpapatuloy ka na nagtatrabaho, nagpapatuloy ka na ginagawa mo yung ministry mo, yung responsibility mo. Hindi yung habang tumatagal, nag-stop ka sa responsibility mo, nagiging inconsistent ka, patay-sindi ka, papatuloy ka nga. Pero patay-sindi naman. Dapat po steadfast tayo. Kaya ano pwede natin gawin? Pastor, ano bang pwede kong gawin? Ito po, meron akong maikling outline lang as a sub-point on this. So merong 4 na gusto kong makita nyo or gusto kong matutunan nyo. If this, write this thing down, take note of this. Because, brethren, you don't become steadfast accidentally. You become steadfast intentionally. Talagang you work on it. Just like a plant, you nurture it. Okay? Hindi, wala ka nakitang Kristiyanong naging faithful na pinag-pray mo lang maging faithful, tapos naging faithful. Hindi po. Faithfulness is a personal choice. And it is not a one-time personal choice. It is a daily choice. It is a weekly decision that we will need to make. Monthly commitment that we need to make. Na steadfast tayo, may sakit o wala, tuloy lang tayo. Diba? Magandang sitwasyon o hindi, tuloy lang tayo. Kapatid, tandaan nyo po yan. Hindi lang one-time choice. Hindi lang yung decision mo na na-excite ka, Maraming Kristiyanong ganon. Sa simula lang po sila na-i-excite. But they don't know how to nurture their faithfulness and commitment and steadfastness every day, every week of their life. Allow me to share with you 4 ways how to nurture steadfastness. Number 1, avoid distractions and vision killers. Hindi po lahat ng nakikita natin at naririnig natin ay healthy at nakakatulong sa atin, mga kapatid. Kung may nakikita ka na inilalayo ka na sa Diyos, kung yung mga kaibigan mo, inilalayo ka doon sa purpose ng Panginoon sa iyo, kapatid, you have to avoid it. Not because you hate them, not because you hate these things, but because you want to stick to your goal, stick to your vision. Kapatid, we need to avoid. There are things that you need to avoid in your life. Maybe cell phone time, screen time, avoid it. Number 2, remind yourself of the why. Remind yourself of the why. Purpose keeps you steady when passion wears you down. In other words, remind yourself, why am I here in this world? Pag ikaw ay nawawalan na ng gana sa gawain at iba na yung nakakapagbigay ng excitement sa'yo, like the world, the things of the world, the riches of this world, the glory, the fame of the world, yun na yung medyo nakaka-attract sa'yo. Ito ang gagawin mo, kapatid. Put yourself back on the reset mode. Remind yourself, why am I here? Ba't ako binibigyan ng Diyos ng buhay?
Kapatid, hindi ka niya binibigyan ng buhay para sa sarili mo o para sa mga things of this world. Inigay ka ng Diyos, binibigyan ka ng Diyos ng buhay para sa kanyang kapurihan, para sa kanyang gawain. Remind yourself of the why. Why am I here? Why is God giving me life? Why is God blessing me with all of these things? Why God gave me a house, God gave me a car, why God gave me this opportunity, why God gave me this degree. The why. It speaks of the purpose. That's how you will nurture steadfastness in your life. Number 3, nurture your mind with God's Word. Balikan mo yung mga preachings, yung mga nakapaghamon, nakapag-challenge sa'yo, balikan mo yon. And every day, go to the Bible and let the Word of God sustain the fire in your heart. Hayaan mo na ang Biblia, gatungan ka pa niya. Amen ba? Kung may mga adadagitay mangsubsub that will extinguish that fire and you need to avoid them, you've got to have things that will nurture. Dapat adamang parubrub, and which leads me to number 4. Surround yourself with people who challenge you to grow, not just those who comfort you. I know it's good to be comforted in trials, but we need someone to tell us, hey, turn your trials into growth. Ayaw natin yun. Diba? Sobra naman to, grabe naman to, wala man lang sensitivity, wala man lang pakiramdam, hindi niya man lang ako i-comfort. Well, we need people to comfort us, yes, but we need people who will challenge us to grow. And praise God, here at HBBC, we have the message to comfort you, but we also have the message to challenge you. Don't just be a Christian on the level ng gusto mo lang marinig, puro comfort. Ayaw mong ma-challenge sa gawain. Be a kind of Christian na dapat gusto mo ring ma-challenge. Do this. Level up ka sa Christian life mo. Mag-involve ka na sa ministry. I-challenge ka na mag-attend sa prayer meeting. I-challenge ka na dumalo doon sa batak. Ayaw mo yon, because we all have our sort of comfort and convenience in life. But God does not want us to be convenient. He wants us to be committed, na gusto niyang magpatuloy tayong lumago sa gawain ng Diyos. And this leads me to the 4th point, main point number 4. If you are going to go forward, let us go forward, mga kapatid, with sanctification. Sanctified tayo. Let's go forward steadfast. Let us go forward strengthened. Number 4, let us go forward stretched. Okay? Let us go forward stretched. This is a good word. This is about growth. This is about expansion. This is about maturity. Isaiah chapter 54 verse 2. Isaiah chapter 54 verse number 2. Ganito po ang sabi ng Bible. Isaiah chapter 54 verse number 2. Enlarge the place of thy tent. Wow! Enlarge the place. Parang inihalin tulad po, ang analogy niya, tent po, ano? Dahil dumadami siguro yung mga occupants, yung mga matutulog doon sa tent na yon. Sabi niya, palakihin mo na, palakihin mo na. Stretch, enlarge the place of thy tent. Let them stretch forth the curtains of thine habitations. Spare not. Grabe, no? Spare not. Hamo nga kadkadan ko na. Hamo nga kadkadan. Lengthen thy cords, pati dugam dagiti lublubid mo. And strengthen thy stakes, pati kirem dagiti paspasok po. Wow, that is a very good analogy, isn't it? And that is a very good analogy that we could apply it to us as a church. Mga kapatid, that we need to stretch forth. Pag mo pong sabihin ngayon na, grabe, may trabaho na ako, may negosyo ako, may pamilya ako, i-challenge pa ako sa ministry. Oh, kapatid, ang pinakamagandang challenge sa'yo ay hindi lang challenge pagpayaman, hindi lang challenge pagtapos sa eskwela, kundi challenge sa gawain, challenge para sa kaluluwa, challenge para sa expansion ng ministry. Listen to me, church, let us stretch forth. Let us, sabi nga ng Bible, let us enlarge the place of our tent. Let us increase our capacity. I know that growth is uncomfortable.
but it is necessary. Halimbawa kung yung bahay nyo, okay? Isang kwarto o 2 kwarto, sabihin na natin. Ngayon, nanganganak yung misis mo. 5, 6, 7, 10 na. Hindi na kayo kaya doon. Kaya ang gagawin mo, magpapalaki ka na ngayon ng bahay. Magdagdag ka ng kwarto. Why? Because you're accommodating growth and that's uncomfortable. But listen to me. God wants us to grow. Growth is the only way. There is no other way. If we don't grow, we die. If we don't grow, we deteriorate. If we don't grow, we extinct. Magiging extinct po tayo. Mawawala po tayo, mga kapatid. Kaya bilang mga Kristiyano, we should grow. Look, businesses are growing, bloggers are growing, governments are growing, nations are growing, development here and there. All of these things are human doing. Dapat po yung gawain ng Diyos ay lumalago. And praise God, you and I are a part of that. And you know, the grace of God is nakaanda na ibuhos ng Diyos sa atin. The grace of God is bigger than our need, bigger than our problem. Sa atin lang talaga yung attitude natin. Ayaw nating ma-push, ayaw nating ma-stretch, complain tayo, nag-murmur tayo, mga kapatid. Listen to me. Let us stretch forth. It's uncomfortable but it is necessary. When you feel difficult, ganito yan. Pag medyo ramdam mo na nahihirapan ka ng i-balance, paano to? May family ako, lumalaki. May career ako, lumalaki rin. Tapos may ministry pa ako. Paano ko kaya babalance ito? I-give up ko na lang kaya yung ministry ko, pastor. Focus na lang ako sa family, focus na lang ako dito. Wag na yung ministry muna. Hindi pwede, kapatid. God has grace for you, for your family. God gives you grace for your career. May grace din ng Panginoon para sa ministry mo. Kung tutulungan ka ng Diyos sa pag-raise ng family mo, tutulungan ka ng Diyos sa trabaho mo, career mo o business mo, tutulungan ka rin ng Diyos sa ministry mo. Alam mo kailangan mo lang gawin? This is an opportunity to grow. Sabi mo, Lord, kaya ako nahihirapan kasi kailangan kong mag-increase ng capacity. Amen po ba? Huwag niyo pong tatanggalan yan. Actually, dapat dinadagdagan pa. Growth is adding. But as you add, think about it. On the bigger perspective, you need to increase your capacity. Stretch yourself. Kapatid, huwag kang matakot lumago. Huwag kang matakot tanggapin ang challenge ng Panginoon. You are being forced to grow. Am I correct? Parang, napoforce na lang akong nag-grow. Dapat hindi pinipilit eh. Dapat pinipili. Dapat nga naman talaga pinipili mo. Pero sa simula, kailangan kang pilitin. Kailangan kang i-pressure. Pero darating ang time, pag lumago ang understanding mo, pag lumago ang grace ng Panginoon sa'yo, yung dating ipinipilit sa'yo, magiging pipiliin mo na. Yung dating pinuforce ka, pinupuwersa ka, china-challenge ka, minsan nga tinatamaan ka na lang lagi sa preaching, kapatid, magiging, wow, dapat pala gawin ko to. Wow talaga. Amen ba mga kapatid? Praise God for that. At alam nyo, think of it this way. Yung muscle. Muscle. Sino sa inyong nag-gym? Workout sa gym. Di ba? Katulad mga kapatid, sa muscles in a workout, pag ikaw ay nagbubuhat ng mga weights, they stretch. Masakit yan kinaumagahan. Pag masakit nga daw kinaumagahan itong muscle mo, ibig sabihin effective. Tama yung ginawa mo na way ng pagbuhat ng weights. They tear a little. Di ba? Parang feeling mo napupunit na yung mga muscles mo, but they grow stronger. Listen, faith works the same way. Ganon din po tayo mga kapatid. Pag nahirapan ka, hindi ibig sabihin na i-give up mo na yon. Just learn it. Just grow. Amen ba mga kapatid? Parang halimbawa kung ikaw ay estudyante, nahirapan ka sa math, titigil ka na sa pag-aaral. Tingnan nyo mga tao na ganon ang mentality, hindi nakatapos-tapos. Puro simula, walang natapos kapatid. Pero pag ikaw yung mahirap to, pero pag-aaralan ko, paano maging madali? Tutulungan ako ng grace, hihingin ko ang grace ng Panginoon. Lalago ako dito. When you accept that challenge, kapatid, listen to me. You grow. And as we go forward, let's not be complacent. Let's not say, okay na to, okay na ako dito, attender lang ako, dito lang ako sa likuran, attend. Ay, hindi kapatid. You need to grow and stretch yourself. Amen po ba? I praise God. You know what? One of our young people, si Regine, na-example ko yan kahapon at maging nung
doon sa meeting namin ng orchestra. And praise God, let me ask Regine to stand. Focus nyo siya. Okay? She will be one of those who will graduate on July 11. But what makes Regine a blessing is not just because she is graduating, but because of the life that is a blessing. Kasi ganito yan mga kapatid. Estudyante siya. Mahirap yung kanyang kurso. Accountancy. At hindi biro yung eskwelahan na pinag-aaralan niya, MMSU. Actually nga, pag hindi nga nakapasa sa MMSU, may mga iba ka pang pwedeng puntahan eh. Diba? Ibig sabihin talaga, it's something na na-maintain mo yung sarili mo dyan sa Mariano Marcos State University. Diba? Pero ang nakakatuwa sa batang ito, mahirap yung kurso, very stressful, madalas puyat, madalas pagod. Pero kapatid, may ministry siyang hawak. Alam niyo kung ano? Choral. Choral siya, choir. At hindi lang yan, orchestra. Nakakatuwa. Kasi nagko-comply siya doon sa orchestra niya. May mga kailangan siyang i-comply doon sa choral, matindi yun, at doon sa choir. But by the grace of God, after 4 years of schooling, ministry, and her family, finally, she is graduating as cum laude. Alam niyo, sabi ko nga sa kanya, Regine, sabi namin, worth it. Alam mo yung 4 na sakripisyo mo sa pag-aaral at yung 4 na taon na naging steadfast ka sa ministry, may mga time siguro na sinabi mo, i-give up ko na kaya tong orchestra para dito na lang ako sa choral at choir. I-give up ko na kaya yung choir para sa choral lang. Ano kaya itigil ko muna ito for the meantime at mag-focus muna sa school. After all, pag nakatapos naman ako mag-school, may trabaho na ako, siguro maluwang na, babalik na lang ako sa ministry. Pero hindi kapatid, hindi po niya tinigil yun. In-stretch po niya ang kanyang sarili. She was willing to grow. She was willing to see the grace of God work in her life. And now, it's a wonderful testimony. Sabi ko sa kanya, you know what? Pwede ko nang gamiting testimony yan sa marami. Kapatid, yan ang sinasabi ko sa inyo. Pag challenge ko kayo, wag kayong mag-back out. Wag niyo pong i-resist sapagkat the grace of God is greater than your challenge. Parabor lang ti Apo kakabsat. And your life can become an inspiring testimony na pwede niya, ikaw yung, alam mo, pwede naman sana akong mag-excuse na kay pastor. Pwede ko namang sabing, ito na lang pastor, but I had to accept the challenge of God. And the grace of God was greater. Pagod, laging pagod, pero laging masaya. Pagod pero fulfilled. And after all, paid off kapatid, worth it because of a testimony that God has created in your life. Kaya, mga kapatid, instead of saying, ang hirap naman, dapat ang sabihin mo, Lord, this is where you are molding me. This is where you are shaping me. Kung nahihirapan po kayo ngayon, pagramdam nyo na challenging, paano i-balance ang lahat ng ito, huwag nyo pong i-give up ang isa dyan. Kailangan lang wisdom. This is where God is shaping you, molding you to increase your capacity. But the thing is, as we go forward, we need to stretch. Are you ready for that? Amen? Ako po, bilang inyong pastor, by God's grace, I prepared my heart, I prepared my mind for the things ahead of us. At gagawin po natin ito, not for our fame, not for our glory, but for the glory of God. Amen, mga kapatid? HBBC family, let's press forward. Let's go forward. God has in store many things for us in the future. I know I am not enough, but God is. I know we are not sufficient, but God is. I know that we are not able, but God is able. He will see us through. It is difficult, yes, but never impossible. Just step forward in faith. All of God's people say, Amen. Father God, we thank you so much. Thank you for the challenge today. Hindi lang naging blessing sa amin. Indeed, it will make us a blessing. Help us to respond positively, Lord, sa message na ito. Alam ko na ang marami kaming realizations ngayon. Marami kaming mga bagay na hindi lang natutunan, kundi nakita sa buhay namin. At nakita namin na dapat naming gawin sa aming mga buhay. Panginoong Diyos, help us na hindi ma-distract sa mga worldly things at earthly things. Help us to stick to our purpose, the very reason why we are here. And help us, O God, to be with people who will challenge us. Wag lang sana kami dun sa mga tao na magsabi ng mga gusto naming marinig, kundi yung mga tao na i-challenge kami na lumago, to go forward, Lord, and grow further. Thank you so much, Lord. Bless HBBC family.
In Jesus' name we pray. Amen. God bless you mga kapatid. To God be the glory. Amen. Praise the Lord. Thank you, Pastor Proby, for that great and wonderful lesson this morning. Kanayon mi nga mga gidikway di Bible School. Alright? Forward ever, backward never. Okay? So nga, diyata kakabsat. Digiti prinsipyo nga dapat tayo nga pagbiyagan ken aramiden iti panagbiag tayo. Alright? Okay. Amen. Praise the Lord. Lahat ng na-bless, say aloud, Amen. Praise the Lord. Let us all stand. Let us sing praises unto the Lord once again. Let us sing that song. Stand up. Stand up for Jesus. Ready on the first. Stand up for Jesus, ye soldiers of the cross. Lift high his royal banner, it must not suffer loss. From victory unto victory, his army shall hail it, till every foe is vanquished, and Christ is Lord indeed. Second verse. Stand up for Jesus. Trumpet call obey, amen. Force to the mighty conflict. In this his glorious day. Ye that are men now serving against unnumbered foes. Let's courage rise with danger, and strength to strength oppose. Stand up for Jesus, let him his strength alone. The arm of flesh will fail you, ye dare not trust your own. Put on the gospel armor, which peacefuls on with prayer, where duty calls or danger, be never wanting there. Louder now. Stand up for Jesus. The strife will not be long. This day the noise of battle, the next the victor's song. To him that overcometh, a crown of life shall be. With the King of glory shall reign eternally. Let us go forward each step I take. Amen. Let's start on the first. Each step I take, my Savior goes before me, and with his loving hand he leads the way. And with each breath I whisper, I adore him. Oh, what joy to walk with him each day. Each step I take, I know that he will guide me to higher ground. He ever leads me on, until someday my last step will be taken. Each step I take just leads me closer home. On the second, at times I feel my faith begin to waver, when up ahead I see a chasm wide. Amen. It's then I turn and look up to my Savior. I am strong when he is by my side. Each step I take, I know that he will guide me to higher ground. He ever leads me on, until someday the last step will be taken. Each
step I take just gets me closer home. Last verse now. I trust in God, no matter come what may. For life eternal is in His hand. Louder now. He holds the key that open up the way that will lead me to the promised land. Each step I take, I know that He will guide me to higher ground. He ever leads me on until someday the last step will be taken. Each step I take just leads me closer home. Let us grab our Bibles. The Bible stands. Amen. On the first, the Bible stands like a rock, undone amid the raging storms of time. Its pages burn with the truth, eternal and they glow with the light sublime. The Bible stands, though the hills may tumble, it will firmly stand. When the earth shall rumble, I will plant my feet on its firm foundation, for the Bible stands. Now, the Bible stands like a mountain towering far above the works of man. Its truth by God never was refuted and destroyed. It may never end. The Bible stands, though the hills may tumble, it will firmly stand. When the earth shall rumble, I will plant my feet on its firm foundation, for the Bible stands. The Bible stands, and it will forever when the world has passed away. Amen. By inspiration it has been given all its precepts are being obeyed. The Bible stands, though the hills may tumble, it will firmly stand. When the earth shall rumble, I will plant my feet on its firm foundation, for the Bible stands. Last verse now. The Bible stands, every test we give it for its author is divine. Amen. By grace alone I expect to live it and to prove it and make it mine. The Bible says, so the hills may tumble, it will firmly stand. When the earth shall rumble, I will plant my feet on its firm foundation, for the Bible stand. All of God's people say. Amen. Praise the Lord. You may please be seated. Thank you very much. Amen. Kat nagapinpintas datay Sunday school tay tatay bigat tatay kagabsat. Kat yes, adu dagiti mabalin nga makita tayo nga rason nga mabalin nga agsardeng tayo kanang agpatpatuloy nga mawan dapat ti makita tayo nga rason nga tayo nga dapat met nga agtultuloy para iti apo kagabsat. All right? Thank you very much Pastor Pruby for that lesson once again nga nang palagip kada kami nga dapat ket masapul mo iti agtultuloy para iti apo. All right, for our announcement this morning, ikararag tayo kagabsat ti senior pastor tayo madama nga agpre-preach tata ijay Calvary Baptist Church Speeddig. So this will be a whole day activity kagabsat. Ket pagpray tayo ti boses na, pagpray tayo ti wisdom ken favor iti apo, ken ipagpray tayo ti sao ti apo nga iburay na kakabsat kadagitoy nga anak iti Dios nga kaskuna ti sauna nga han kuma nga agsubli ti sao ti Dios nga ungaong ken kuana no diket di makita ti bungaen na iti biag dagiti amin nga namati ken nagdengeg ken kuana. All right, and then into numalem kakabsat, okay, digiti dapat ay kararat tayo into no rabii at dati necrological service ijay Bintar. Alright, ijayan da Serayan Duldulaw. This will be after Batak Paway service. And then into no malem, alright,
So iti schedule tayo kakabsat, dito ipasukin, ti panaka-inaugurar iti newly elected officials. And we were privileged and blessed that our senior pastor and senior pastor were invited to attend this inaugural service kakabsat kada gitoy nga newly elected official. Kat ikarkararag tayo detoy favor iti apo kakabsat iti pastor tayo nuray pa iti ministry iti HBBC. Okay? So kadagiti daduma pa nga announcement ditoy, we have also birthday celebrants. Kat kablaawan tayo kakabsat kan pagkipagragsak tayo iti apo. Iti panangipaaymanen ini apo Dios iti maysamanen nga tawen. Dagitoy nga kakabsat iti biagda. Ket sapay kumata sila lagip dalatamet kan si sila lagip kay kumakakabsat ye kanayon nga ibagbaga iti pastor tayo. Don't only count the years that was added into your life but also count the remaining years na mabalin nga makapagserbi iti apo. Last Thursday, we have Brother Joel Aviva of Lawag, HBBC Lawag. And then together with Sister Everlyn Tungpalan of HBBC Hawaii, belated happy birthday kakabsat. And then June 27, that was Friday, okay, we have also Sister Sherin Baisa of HBBC Bacara. And then Jehoash Sanchez of HBBC Dingras. All right, praise the Lord. Yesterday, June 28, all right, also we have Sir June Acorda and Alea Francia of HBBC Bacara celebrated their birthday also. And then today, okay, today, kakabsat, all right, happy birthday to you all today. We have Lyra Cadalena of HBBC Hawaii. Iso deto ite buridek the preacher Glenn. Kakabsat kani ma'am. Alright, and also we have Nanay Arnolfo Acuin and Sister Marian Acuin of HBBC Pasukin. Praise the Lord. So dadagitoy digiti ag birthday itata. And then praise God, gyaman tayo matitiapo ta dagiti panagasawa ket inindisyonan iti Dios ket makipagragsak tayo kadagito nga agasawa because they have celebrated their wedding anniversary last Thursday. Brother Giovanni and Sister Bernadette Calillo. Iapo Dios ti agtultuloy nga mag-bless iti relasyon nyo halaeng nga kada kayo agas agasawa no di ket di kang runaan na ti relasyon nyo nga agpadpada kaniya po Diyos. Okay? So praise the Lord for that. Alright, so let us also acknowledge dagiti kakabsat tayo, kadagiti sanctuaries, bisita, friends, ministry partners, prayer partners who are joining with us in our service this morning. Unahin tayo kakabsat, dagiti sanctuaries. First in the list, may we have HBBC Bacara, our main church. Amen. Praise the Lord. Good morning kanyayo amin dita kakabsat. Good morning Pastor June, Ma'am Cora, kan kada kayo amin. And then we have also here HBBC Lawag. Amen. Praise the Lord. Naimbaga bigat yu amin dita kakabsat. And I think at dada digite kakabsat tayot sa Nicolas dita. Alright. Good morning also sa Nicolas brethren. And then we have also HBBC Pasukin. Yan, kaway-kaway naman yan. Ayan, praise the Lord. Okay. And then next, we have also HBBC Claveria. Good morning po, Pastor Dennis and the members there. Okay, intayumat ka dagiti outreaches kakabsat. So nakamay-mayat dito yung ministry kakabsat, tahan lang ang local. No di kati international, katunain tayo, ijay parte na ti Cagayan. HBBC Lasam. Oh, praise the Lord. Amen. Naimbaga bigat yu amin dita kakabsat. Praise the Lord. Ragsakan kami nga makakita kada kayo. And then, praise God for this new outreach.
HBBC Tugegaraw, Kalyangan Family. Magandang umaga po sa inyong lahat dyan. Amen. Praise the Lord. Amen. Maragsakan kami nga makakita kada kayo kakabsat. Next, HBBC Apari. Amen. Praise the Lord. Good morning po, Ma'am Evelyn. Magandang umaga po sa inyo dyan at sa inyong lahat. HBBC Dingras. Alright. Preacher Rohel. Alright. Thy smiling servant of God. Okay. Alright. Intayo mo dyan HBBC Hong Kong. Yan. Ayun. Pambira. Oh, Doc Lester. Ito ba yan? Pambira. Oh, tapos ni Jared. Pambira kasla. Dagay lang intakwa. Amen. Praise the Lord. Oh, pambira. Oh, next. HBBC Australia. Oh, video nila. Yung video. Ha? Oh, wala yung video ng Australia. Oh, good morning sa inyong lahat dyan, mga kapatid. Okay? Next, HBBC Singapore. Oh, ayan. All right. Praise the Lord. Amen. Oh, sino yung manahan dyan? Sister Jennifer? Alright. And then ni mama ni Brother Allison. Iso na yata? Oh, amen. Praise the Lord. Tapos DJ Mesa. Oh, amen. Praise the Lord. Good morning, Brother Giovanni. Okay? Praise the Lord. Oh, kararag tayo kakabsat. Tayo ko natin nga ro, nawan imposibility apo. And then, digiti kakabsat tayo di abroad. Well, praise the Lord. Let's continue to pray for them. Kararag tayo kakabsat. Dumala nga talaga digiti at ka-fellowship na kastoy. Nga mamukan patsyak nga DJ panagayat dati apo. Panagayat ti sao iti apo kat iso iti mangted iti urge da kahan nga mangbaybay at ipanagkikimong uray kadagitoy Zoom meeting kan services tayo. We have Sir Rene and Ma'am Rina. Oh. Parang kailan lang. Praise the Lord. Brother Eugene. Alright. Awan video da? Awan? Awan, ada. Okay, di tayo magkita to. Okay. Oh, so i-post mo lang taminan. No, at least guys, haklat nga basahin na. We have also Sister Risa Akibay, Sister Raquel. We have also Ma'am Minda, Sir Willie Marquez. Good morning po. Alright, and then Sister Teresa Kawili, and then Sister Raquel Agonoy of Canada. So, dagito'y digijay brethren abroad who are joining us via Zoom. And then our local viewers also, Martinez family, and then Siskat Rebulido. Amen. Praise the Lord. Okay. So, maragsakan kami met kakabsat. Kadigiti amin nga naka-join iti Facebook, YouTube. Thank you for joining us. Keep on watching until nga malpas deto'y service tayo kakabsat and be blessed with the preaching of God's Word. Alright. Ijay bakara kakabsat, ijay main church tayo at dadadagiti first time visitors tayo. Amen. So, if you are name kat maawagan kakabsat, kat tumagder tayo tapno ma-recognize tayo. Amen? Alright. We have here Sister Wishael Lucena of Solbec, Pasukin, Ilocos Norte. Amen. Alright. And then we have also here Ryan Lagaso of Solbec. Yon. And then we have here Althea Salvador. Alright. Almario Salvador. Jasmine Tangonan of Salpad. Oh, binagkat siguro ni Brother Reggie digitoy. Amen. Praise the Lord. Oo. Alright. Amen. Praise God. So, thank you for being with us. Katamukan pa check nga kurang digitoy kagabsat. Nuhan tayo nga kantaan kan abrasaan ti maysa kan maysa kas panang kanta tayo detoy welcome song. Tumagdar tayo ng amen. And let us all sing our welcome song. Amen. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us.
as we grow in love, and may we always speak to you what God would have us be. A family always there to be strong and to lean on. May we learn to love each other more with each new day. May words of love be on our lips in everything we say. May the Spirit melt our hearts and teach us how to pray, that we might be a true family. Let's go round the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always speak to you what God would have us be. A family always there to be strong and to lean on. May we learn to love each other more with each new day. May words of love be on our lips in everything we say. May the Spirit melt our hearts and teach us how to pray, that we might be a true family. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always speak to you what God would have us be. A family always there to be strong, to lean on, to be strong and to lean on, to be strong and to lean on. Amen. Let's remain standing. Let us sing that song. So much to thank Him for. Amen. Let's start on the first verse now. When I look around and see the good things He does for me, I know I'm unworthy of them all. But His blessings, He freely gives, I owe my life to Him. I've got so much to thank Him for, and I've got to thank Him for, so much to praise Him for. Now you see how He's been so good to me. Amen. And when I think of what He's done and where He's brought me from, I've got so much to thank Him for. On the second verse. And sometimes while on this way I live, and I stop and say thank you, Lord. Amen. For all you've done for me. And one day I'll reach sweet heaven's shore. Oh please, just let me kneel once more. I've got so much to thank. Let's sing the chorus one more time. And I've got so much to thank Him for, so much to praise Him for. Now you see how He's been so good to me. Amen. And when I think of what He's done and where He's brought me from, I've got so much to thank Him for. May I ask for Tito Roy Banatasa to pray for us for the offering po. Lo kakamsat ag dumok tayo tayo karanak ti
tithes and offering. Amami nga ning langitan, agyaman kami apo iti presensyam itang kanito nga natipon-tipon kami nga anak mo kaya nagdayo kay ka. Alawen apo pagyamana mi amo iti Senior Pastor mi iti panang tultulong na kada kami apo no may suro na apo no kasano kami nga grow spiritually iti na Kristiyanuan nga panagbiag mi. Alawen apo ikaw apo isuna iti kired kempigsa kastamit iti pamilya na kastamit apo ni Pastor June iti health ni Ma'am Cora apo iti health da apo nga sa nga pamilyaan. Alawen apo dinggam ka di apo iti araro mi iti ang kanayon inaldaw-aldaw pakawanem dagiti nakurangan mi nagbasulam mi ken nagkamalyam mi ken kaapo. Alawen apo isublim ka di apo iti pamendisyon mo iti kas panangted mi apo iti tithes and offering mi itang Domingo sabi ko maapo iti tuloy mo apo iti ananggiten mo apo iti blessings mo kadigiti anak mo. Alawen apo bidisyon naman apo ni iti gimong itunura malem iti Batak Power Outreach apo. Alawen apo di titingkam dawaten babaeng tinagan ni Apo Jesus. Amen.
He's still working on me to make me what I ought to be. There are days we fail, forget, or feel like we are not enough. But God never gives up. He patiently teaches, corrects, and loves us through every step. We are a work in progress, lovingly shaped by the hands of our Father. Let us now listen to the kids' choir as they sing, He's Still Working on Me. He's still working on me to make me what I ought to be. It took him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth and Jupiter and Mars. How loving and patient he must be. He's still working on me. Really ought to be a sign upon my heart. Don't judge me yet, there's an unfinished part. But I'll be perfect just according to his plan, fashioned by the master's loving hand. He's still working on me to make me what I ought to be. It took him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth and Jupiter and Mars. How loving and patient he must be. He's still working on me. The mirror of his word, reflections that I see, makes me wonder why he never gave up on me. He tells me as I am and helps me when I pray. Remember he's the potter of the clay. He's still working on me to make me what I ought to be. It took him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth and Jupiter and Mars. How loving and patient he must be. He's still working on me. He's still working on me. Thank you, Kids Choir, for that wonderful special number. Once again, let us all stand. Let us sing the song, He's Still Working on Me. Let's start on the chorus now. He's still working on me, amen, to make me what I ought to be. It took him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth and Jupiter and Mars. How loving and patient he must be. He's still working on me. First verse, there really ought to be. Amen. Don't judge him yet, there's an unfinished part. But I'll be better just according to his plan, fashioned by the master's loving hand. He's still working on me to make me what I ought to be. It took him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth and Jupiter and Mars. How loving and patient he must be. He's still working on me. Second verse, in the mirror of his word, reflections that I see, makes me wonder why he never gave up on me. He loves me as I am and helps me when I pray. Remember he's the potter, I'm the clay. Amen. He's still working on me to make me what I ought to be. It took him just a week to make the moon and the stars, the sun and the earth and Jupiter and Mars. How loving and patient he must be. He's still working on me. Amen. Let's all be seated, please. Sing by the blood of
lahat ng blessed say aloud, Amen! Once again, let us all stand. Let us sing the song, Saved, Saved. Let us start on the first verse now. I found a friend who is all to me. His love is ever true. Amen. I love to tell how he lifted me and what his grace can do for you. Saved by his power divine, saved to new life sublime. Life now is sweet and my joy is complete, for I'm saved, saved, saved. Second verse. He saves me from every sin and harm, secures my soul each day. I'm leaning strong on his mighty arm. I know he'll guide me all the way. Saved by his power divine, saved in life sublime. Life now is sweet and my joy is complete, for I'm saved, saved, saved. Let's all be said. Let's hear the HBBC choral. When life gets you down and you feel more broken than whole, there are moments we carry pain in silence, hidden behind smiles, unnoticed by others. We wonder if anyone truly sees or understands. But God does. Every silent tear, every unspoken ache, every quiet joy, He sees it all. And we must never forget that it matters to the Master.
Amen. Praise the Lord. Thank you, Choral. Thank you, General Choir. Kan kastamat ka digiti ubing kakabsat nga nang-render ti special number. Let's continue to pray for them. Kagrunaan na digiti mangiturturong, mangidaldalan kadakwada. Pastor Provi kan kastamat ka ni Ma'am Kay. Amen. So is everybody ready now? Okay, so this is now the most important part of our service. Though I believe that every part of the service is important. Ngam deto'y kakabsat iti santayo nga ipalubos, nga mamisan tayo. Sagana tayo digiti Bible, notebook, ballpen, ken kang runana iti puso tayo, nga mabalin manen nga mapabilag, makarit, iti pamati, babaen kadagiti sasaw iti apo. Katalawen, deto'y nga dagsaw kanya tayo, katawan sa bali, nusan nga iti resident pastor, iti Hosanna Bible Baptist Church, Claveria, Cagayan Valley. Let's now welcome to our pulpit, Pastor Dennis Calio. Amen. Praise the Lord. Kaya't ko nga muna agyaman iti senior pastor ko. Iti privilege nga nadutukan nga agsao kanyayo, mang challenge kanyayo. And also to our patriarch, iti biyag na nga inso ko na iti apo tapnon datayo ket ma-reach out tayo kakabsat. Amen. Ket noong Friday, pumunta po ang ating senior pastor ito at kasama niya po si Preacher Glenn at Brother Reggie at ganun din po si Engineer Dino. Praise God. At ang aming tiin kasar ni Pastor dito idi Friday. Ket kastamat din kakabsat nga nakapag seminar tayo idi Friday. And praise God. Ako po ay na-bless sa mga napag-usapan at lalong-lalo na po yung shinare ng ating senior pastor. At inassess din po ni engineer yung pangangailangan po ng ating ceiling. Amen? So praise God. Ket prayerfully nga makapag-start tayo ton kakabsat palubos si Apo. Amen? Okay, so ngayon po ay last Sunday of the month. Mauding Domingon iti bulan iti June. Ket praise God, nasa church po tayo. Alam ko po na tayo po ay masaya sapagkat nasa bahay tayo ng panambahan. Amen? Sabi nga ng pag-aaral po ng mga expert na tao, pag tayo daw po ay nag-attend ng church every Sunday, we experience less stress and anxiety. So praise God. Kaya alam nyo, kailangan every Sunday nasa church tayo. No? Amen? Tignan mo nga yung katabi mo, parang nasa church pa rin, pero nai-stress eh. Amen? Oh, experience less stress and anxiety. At ang pagpunta po ng church ay binubos niya yung ating levels of hope and happiness. One, mangted iti namnama tayo, mangted ti ragsak tayo. Masaya ba kayo ngayon? Amen. And it builds a stronger relationship. Mapairot, di langan-langan tayo ti sagtumonggal maysa. And more likely to live with purpose. So, ibig sabihin, yung ating pagpunta ng church, ket mangted itinananay pa nga panagbiag nga dapanggap na. So nga, church, HBBC family, hantay ko mga absent every Sunday. Oo. Para makita natin ang kagustuhan ng Panginoon sa ating buhay. Amen? Lalo po kayong ma-stress pag hindi kayo nag-attend ng church. Amen ba? Oo. So every time you come to church, you hear God's word. Diba? Every time na kayo po ay pumunta ng simbahan, makakarinig kayo ng mensahe ng Panginoon. At yun ang magbibigay sa atin ng pag-asa at joy sa ating paglilingkod. Amen ba? So every time you come to church, you grow in faith. Talagang lalago ang pananampalataya mo. Pag hindi ka pumupunta ng church, hindi ka lalago. Amen ba? And you get recharged for the week. Dito kat ag-serving mang-charge ken ka kasla cellphone nga numalubat ag-charge ka.
So ganyan din ang pagpunta ng church. Mapapalakas po tayo na ating haharapin yung mga pagsubok sa week na ito, no? Amen? At salamat sa Panginoon sapagkat napakaganda po yung shinare ng ating senior pastor. Actually, parang pumunta ka sa doktor na binigyan ka ng reseta. Rinesetaan na tayo iti pastor. Kaya't nagpintas siya in reseta na kanya tayo. Kaya't kuman nga ulitin kakabsat, digijay nga naireseta kanya tayo, sanctified. Oo. Kaya't napintas data, di ngamin. Maganda yan, sanctified. Dapat magiging sanctified tayo sa harapan ng Panginoon. Magiging malinis tayo. Amen ba? And pangalawa, strengthen. Mapapalakas tayo. So napakaganda yung nireseta ho sa atin. Steadfast and stretch. So, kahit maganda yung nireseta sa atin, no? Kung hindi naman tama yung ating puso, agkaroon tulat ta iti lost direction ti biyag tayo. Kaya sa umagang ito mga kapatid, maganda yung nireseta sa atin. Ang pag-uusapan naman natin is anong klaseng disciple ka. Opo. No kung makitain tayo kat nagpindas jay na ireseta, anyat klase mo jay taong agtumar. Amen? Ugray nga tan napintas jay na ireseta ken ka, no hamumat nga tumaran. As na day nakita ta Facebook, kuna nagat dumaw dawat iti nananay nga salon at kini Apo Diyos nga mamartek mat. So what's the reason nga humingi ka ng good health sa Panginoon? Di po ba? So ganyan po ang ating pag-uusapan. And praise God for this morning. Shall we stand please and turn your Bible in the book of John chapter 8. John chapter 8. John chapter 8. We start reading in verse number 31 to 32. John chapter 8, are you there? Verse 31 to 32. So follow me with your eyes. I read verse 31 and 32. The Bible says, Then said Jesus to those Jews which believe on him, If ye continue in my word, then are ye my disciples indeed. Verse 32. And ye shall know the truth, and the truth shall make you free. I repeat that verse. And ye shall know the truth, and the truth shall make you free. Let's pray. Dakila naming Alma, salamat po sa pagkakataon na ito, Panginoon, na inyo pong ibinigay po sa amin para kami po'y makapag-aral sa inyong mga salita. I pray, Lord, that may you please open our minds and our hearts, give us heavenly wisdom and understanding para maintindihan po namin ang inyong mga salita, Panginoon. At dalangin ko po, Panginoon, na linisin niyo po ang puso't isipan po namin para meron pong paglagyan ang aming mga salita niyo po na aming maririnig sa umagang ito, Panginoon. And also, Lord, may you please destroy the power of the enemy. Sa lahat ng mga distraction ngayon, Panginoon, sana kayo po ang siga Apo Diyos ti mangtengel o repay ti internet, o repay ti riknami puso mi, dagiti mangted iti distraction Apo, iti daytoy nga bigat. Kat Apo Diyos, anyaman nga aramidem iti daytoy nga bigat, kat sika Apo iti mapadayawan. Because all these things we ask in Jesus' most precious name. Amen. Please be seated. Now, ang pag-uusapan natin is the different kinds of disciple. Na duma-duma nga klase iti disipulo. Lahat tayo po dito ay naniwala sa Panginoon, right? Di po ba? Kayo ba'y naniwala na sa Panginoong Hesus? Kayo ba'y tumanggap na sa Panginoong Hesus? Yes, no? Now, ulitin ko ang verse, sabi po ng Bible, in verse number 31, Then said Jesus to those Jews, itong mga Hudyo ay naniwala din sila sa Panginoon. Pero ang sabi ng Panginoong Jesus, if ye continue in my word, take note, if ye continue in my word,
then are ye my disciples indeed. In verse number 32, and ye shall know the truth, and that truth make us free. Na gusto kong makita niyo mga kapatid na ang mga Hudyo ay naniwala din sa Panginoon eh. Amen ba? Pero ang challenge ng Panginoong Jesus, sabi niya sa kanila, if you continue in my word, amen? If you continue in my word, then are ye my disciples indeed. Kayo po ang magiging disipulo ko, sabi ng Panginoon. And ye shall know the truth, and the truth shall make you free. So ang katotohanan mga kapatid, ang magpapalaya ho sa atin. Lahat tayo tumanggap sa Panginoong Hesus at ang katotohanan na yan ang magpapalaya sa atin na gawin kung ano ang tama sa harapan ng Panginoon. Kung ano ang mga bagay na gusto ng Panginoon na mangyari sa ating buhay. Praise God sa katotohanan. Now, ang truth na yan is Jesus. John 14:6, Jesus said, I am the way, the truth, and the life. So, ibig sabihin, yung katotohanan ang maging authority sa buhay natin. Wala nang ibang master sa buhay natin, kundi ang ating Panginoon. Wala nang ibang authority sa ating buhay, kundi ang ating Panginoon. Wala nang ibang teacher sa ating buhay, kundi ang ating Panginoon. And the truth shall make us free. Pero alam nyo, ang nakakalungkot, maraming saved dito, saved na tayo sa Panginoon, pero hantayo pa'y nawayawayaan kakabsat, na igalot tayo pa'y laang ti kinadakes. Na igalot tayo pa'y laang kadagiti basol. Na igalot tayo pa'y laang kakabsat kadagiti banbanag. Yan tilubong. Amen ba? Kaya kung tayo po ay tumanggap sa Panginoong Jesus, sabi nga ng Bible, 2 Corinthians 5:17, if any man be in Christ, he is what? He is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Tandaan natin, ang katotohanan ang magpapalaya sa atin na magawa natin ang mga bagay na para sa Panginoon. So, different kinds of disciple. Ang disciple is a learner who adheres to what he learns. Gagawin niya, mga kapatid, kung ano ang kanyang natututunan. Now, tayo po, mga kapatid, ay lahat po tayo disciple. Di po ba? Amen? Disciple tayo. Para kang estudyante na kailangan matuto. Pumasok ka sa church, ikaw ay matututo. Hindi dapat ikaw yung nagmamagaling. Hindi dapat ikaw yung teacher. Dapat ang teacher sa atin, wala nang ibang magaling sa atin, kundi ang Panginoon. Kaya nga tinuturuan tayo ng Panginoon. Di po ba? That's why every time you come to church, mag-attend ka, lumago ka, mag-aral ka. Hindi lamang po yung ikaw ay pumunta ng church, umupo, nakakarinig ka ng napakagandang mensahe, hindi mo naman ina-apply sa sarili mo. Ang disciple po ay natututo. Sa tagal mo ng miyembro, dapat lumago ka na. Amen ba? 20 years, 10 years, 5 years ka ng members, anong ginagawa mo? Anong ginagawa natin? Don't sit down there and do nothing for God. Pag tayong umupo dyan na wala tayong ginagawa sa Panginoon, mayroon pong vision ng HBBC. May napakalaki po ang plano ng Panginoon sa bawat isa po sa atin. Kaya bawat isa po sa atin, kailangan makita natin kung ano ang pangangailangan ng gawain ng Panginoon at doon natin i-involve ang ating sarili. Amen ba? So a disciple is a learner who adheres to what he learns, to put into practice. Kung ano yung mga naririnig mo na magaganda dito, china-challenge ka namin, kailangan i-apply mo yan sa buhay mo. Amen ba? So praise God. At alam nyo, na-mention po ni Pastor Proby kanina, si Sister Regine. Praise God, di ba? Meron siyang ministry, busy siya sa kanyang ginagawa sa Panginoon. Of course, busy din siya sa kanyang pag-aaral. Pero tignan nyo, anong ginawa ng Panginoon sa kanya? Cum laude by the grace of God. Amen.
Now tayo, hindi na nga tayo involved sa gawain ng Panginoon. Wala ka pang may pagmamalaki sa buhay mo. Kailangan naman tayo mga kapatid. Kaya alam nyo, walang reason sa atin na hindi tayo umangat sa buhay kung lamang magiging obedient tayo sa Panginoon. Amen ba? So, ang disciple po mga kapatid ay natututo. Pero anong klase kang disciple? Ikaw ba yung disciple na pag ikaw ay pumunta ng church, meron kang natututunan? Or ikaw yung disciple na nakaupo nakaupo ka lang dyan mga kapatid. Pero pag uwi mo, wala ka man lang may apply sa buhay mo. Dapat ikaw yung disciple na meron kang natututunan sa buhay mo. At pag uwi mo, ina-apply mo sa pamilya mo, ina-apply mo sa mga kapitbahay mo, ina-apply mo yan sa classmate mo, sa workmate mo. Ganyan dapat ang disciple na pumupunta na sa church. Hindi yung disciple ka mga kapatid, naniwala ka sa Panginoon, hindi ka naman natututo. Amen ba? Sabi ko nga sa inyo, ang dami pang nangangailangan sa ating Panginoong Hesus. Pero anong ginagawa natin as believer? Ano bang ginagawa natin? Nagiging busy tayo sa mga ginagawa natin sa sanlibutan, sa ating sarili. Hindi man lang tayo naging busy sa Panginoon. Amen? So first, different kinds of disciple. Number 1, those who follow from a distance. Meron ngang awit di ba? From a distance. So, anong klase kang disciple? Ikaw ba yung disciple na nasa church ka pero malayo ang puso mo? Hello? Ikaw ba yung disciple na nandito ka sa church pero paglabas mo, dinedenay mo ang church na pinupuntahan mo? Ikaw ba yung disciple na ikaw ay para kang santo pag nandito ka sa church, pero pag nandun ka sa bahay nyo, hindi mo na ipapakita ang totoong buhay ng isang believer? Amen ba? Those who follow from a distance. Alam nyo, sa totoo lang, ang dami natin ngayon. Amen ba? Mamaya, meron tayong service sa Sanchez. Amen? At sana naman, kung gaano tayo ngayon, ganyan din sana mga kapatid, ang karami natin napunta doon sa Sanchez. Amen ba? Those who follow from a distance. Some believers just to follow Jesus afar off. Kristiyano lang pag nasa church, pero pag nasa bahay, hindi na Kristiyano. Kristiyano lang pag nasa church, pero pag nasa school na, buhay unbeliever. Kristiyano lang pag sa church, pag sa work, mga kapatid, hindi na Kristiyano. So some believers just to follow Jesus afar off, keeping enough distance to avoid full commitment. Amen? Basta ang sabi niya, ako lang ay believer pag nasa church ako. Pagdating sa involvement, ayaw ko. Pagdating sa commitment, pagdating sa giving, pagdating sa devotion, ayaw ko. Basta ako lang ay pumunta ng church. Ikaw ba yan? Kung ikaw yan, magbago ka na. Some believer, close enough to still associated with Him. Amen? Yung bang masabi lang na Kristiyano sapagkat, naka-dress, nasa church. Believers, this is a dangerous place to a believer kung ganyan ang commitment mo. Nasa church ka pero wala kang commitment. Nasa church ka pero malayo ka sa Panginoon. Amen ba? Sabi nga ng Bible, Matthew 26 verse 58, but Peter followed him afar off.
unto the high priest's palace, and went in and sat with the servant to see the end. Alam nyo naman siguro ang kwento niyan, di ba? After nila na makuha ang ating Panginoon doon sa Garden of Gethsemane, inilagay doon sa palasyo, sumunod naman si Peter. Di ba? Nandun na sa loob ang ating Panginoon, pero si Peter nandun pa lang sa labas. In verse number 69, now Peter sat without in the palace, and a damsel came unto him, saying, Thou also was with Jesus of Galilee? Ikaw ba'y kasama din ba ng Jesus na yon? Anong sabi ni Peter? But he denied before them all. Grabe ano? He denied before them all. Maraming tao, narinig ng mga tao, na yung Panginoong Jesus, nakasakasama ni Pedro, dinenay niya. Ang nakakalungkot mga kapatid, marami pang taong nakikinig sa Kanya. Amen ba? Napakadaling mag-confess pag tayo po ay nasa church, I love the Lord. Pero pag nasa bahay na tayo, nasa school na tayo, nasa work na tayo, nasa community na tayo mga kapatid, nakikita pa rin ba ng Panginoon ang puso na nagmamahal sa Panginoon? Verse number 71, and when he was gone out into the porch, another maid saw him and said unto them that were there, This fellow was also with Jesus of Nazareth. Itong taong to, siya po ay kilala namin na siya ay sumusunod sa Panginoon. Ito ay disipulo ng Panginoon. Pero anong sabi ni Pedro? And again, he denied. Ang napakalungkot dyan mga kapatid. Dinenay na nga with an oath. Ano yan? Kasla, insapatan at tibiyag na kakabsat, nga anamam mo. Mas magaan pa yung dinanay mo kaysa nagsapata ka. Hello? Na hindi mo kilala yung Diyos na bumuhay sa'yo. Hindi mo kilala yung Diyos na nagligtas sa'yo. Hello? He denied with an oath, I do not know the man. And after a while, came unto him they that stood by and said to Peter, Surely. Then began he to curse and to swear, saying, I know not the man. Pangatlong beses yan. Alam nyo, lahat tayo dito, na kaya nating itayo, manindigan, na mahal natin ang Panginoon pag nandito tayo sa church. Amen ba? Kaya mong sabihin na mahal ko ang Panginoon. Kaya mong sabihin na ano man ang gusto ng Panginoon sa buhay ko, gagawin ko. Kaya mong sabihin yan. Pero outside ng church, yun bang boldness mo na sabihin na mahal mo ang Panginoon, kaya mo pa rin bang sabihin yan pag nandun ka sa school nyo? Pag nandun ka sa bahay nyo, pag nandun ka sa workmate mo, sa trabaho mo, kaya mo pa rin bang sabihin yan? Amen? Nakakalungkot. Kristiyano lang tayo pag nasa church tayo. Outside na ng church, hindi na tayo Kristiyano. At salamat mga kapatid, makikita din natin yan. Doon sa John chapter 6, itong mga taong to, nagustuhan nila ang Panginoon nung may mga ayuda. Diba? Nagustuhan nila ang Panginoon nung may mga miracle na ginawa ng Panginoon sa buhay nila. Pero nung nag-preach ang Panginoon, lumayas ang tao. 12 lang ang naiwan. At sabi ng Panginoon, will you also go away? Diyan na susubok ang totoong disipulo. Diyan na susubok
ang totoong believer pag tayo po ay sinubok ng Panginoon. Amen ba? Pero sabi ni Peter, saan pa kami pupunta? You have the words of eternal life. Kaya mo bang sabihin yan? Lord, wala na akong ibang pupuntahan. Hindi ako lalayo sa iyo. Hindi ako magbabackslide. Hindi ako mag-quick sapagkat alam ko na ikaw ang nagpapalakas at ikaw ang nagbigay buhay na walang hanggan sa akin. Sana masabi natin yan. Ikaw ba yung disciple na malayo sa Panginoon? Amen. Number 2, critical follower. Critical follower. Anong ibig sabihin yan? From the word critics. Talamang daldalaw ti amuna. Hello? Talamang uyaw ti amuna. One who expresses a reason, opinion on any matter, especially involving a judgment of its value. May met kumano kastoy. Di ba? Judgment, truth, righteousness, and the beauty and the technique. In the book of John chapter 12, verse number 1, makikita natin ito mga kapatid. Then Jesus, 6 days before the Passover, came to Bethany, where Lazarus was which had been dead, whom he raised from the dead. Verse number 2, there they made in a supper, and Martha served. But Lazarus, one of them that sat at the table with him, then took Mary a pound of ointment of spikenard, very costly, and anointed the feet of Jesus, and wiped his feet with her hair. And the house was filled with the odor of the ointment. Then saith one of his disciples, Judas Iscariot, Simon's son, which should betray him, why was not this ointment sold for 300 pence and given to the poor? This he said, not that he cared for the poor, but because he was a thief and had the bag and bare what was put therein. Alam nyo, members, HBBC families, ayaw natin na ganito ang klaseng disciple ang meron sa atin. Amen? Critical follower. Like for example, mga kapatid, pag tayo po ay nagpasiling, huwag sana nating sabihin na, ay hindi natin makakaya yan. Alam mo kapatid, meron kang issue of faith. Ganyan ang problema ni Peter eh. Meron siyang issue sa kanyang pananampalataya. Tandaan nyo, nang dahil dyan sa sinabi ni Peter, mga kapatid, na dinenay niya ang Panginoon. Anong sabi ng ating Panginoong Hesus in the book of Luke chapter 22? We try to read this. Luke chapter 22. Ang nakita ni Pedro, mga kapatid, ay yung pananampalataya ang nakita ng Panginoon ay yung pananampalataya ni Peter. Luke chapter 22, verse number 32. Anong sabi niya? Ang sabi po ni Jesus, but I have prayed for thee, that thy faith fail not. Amen? Alam niyo kung bakit naging talata mangdaldalaw ti amom, mangkrit-kritikar ti amom, meron kang issue sa pananampalataya. Amen? Yan ang problema ni Pedro eh. And then sabi ni Jesus, I prayed for thee, that thy faith fail not. And when thou art converted, strengthen thy brethren. Alam nyo, napakaganda mga kapatid, kung lamang tayo, lahat na believer or members mga kapatid,
ay meron tayong matibay na pananampalataya at genuine na salvation, mga kapatid, magagawa natin ang gusto ng Panginoon sa atin. At nagpapalakasan ho tayo, hindi nagsisiraan. Amen ba? So ikaw ba yung klase ng disciple na ito? Critical follower? Pag nagpa-raise ng pastor, ng senior pastor ng commitment, anong laman ng isip mo? Hello? Pag merong sasabihin ng pastor dito, mga kapatid, na lalabas tayo mamayang hapon, mag-soul winning tayo, anong klaseng isip ang meron sa'yo? Ikaw ba yung Kristiyano na, pastor, sige, susuportahan ka namin. Or ikaw yung disciple, mga kapatid, na, kayo lang ha? Kayo lang. Ikaw ba yung ganong Kristiyano? Critical follower. At sana naman, mga kapatid, hindi tayo ganyan. Amen? This Christian is always dissatisfied with others. Hindi siya masaya. Amen? Hindi siya masaya pag umaangat ang kanyang kapatid. Gusto niya, siya lang ang masaya. Gusto niya, siya lang ang pinagpapala. Criticism of others often self-vindicating. Krini-criticize natin ang kapwa nating believer. Meron ngang sinabi, itong si Leo Tolstoy, a philosopher po siya. Sabi niya, everyone thinks of changing the world. Alam niyo, lahat tayo iniisip niyan eh. Everyone thinks of changing the world, but no one thinks of changing himself. Amen? Na sana magbago ang mundo, nakadakdakas silobong kung kunata yung kaabsat. Ikaw. Tanong, nagbago ka na ba? Hindi mo man lang plinano sa sarili mo na magbagong buhay eh. Naisip mo yung sanlibutan, na sana magbago ang sanlibutan. Ang sarili mo nga, di mo naisip eh. Amen? The critical follower. Number 3, the POC follower. Anong ibig sabihin ng POC? Dahil han nga makiinamong. Jay, di lang makiap-apa, wano, mang birbirok iti, banag kakabsat nga, pakadadaulan. Amen? POC follower. Hindi sana tayo ganon. Kaya pag meron ni raise ng pastor dito, sa pulpitong ito, dapat ag-agree tayo. Amen? Kaya nga nakadado nga discussion pa lang. Amen ba? Ang problema kasi sa atin minsan, mga kapatid, no? Sabi ko nga, ulit, meron tayong issue of faith. Yung pananampalataya mo, pananampalataya ng bata eh. Nag-preach lang ng pastor ng sin, na open ka na. Amen ba? Nag-preach lang ng pastor ng involvement, agmismisuot kan. Galatians chapter 5 verse 15, but if ye bite and devour one another, take heed that ye be not consumed one of another. Hantay ko mga agdidinaal, pipinerdi. Amen? No makita mo kabsat nga nakapoy, tulungam. Yan nga ang silbi ng discipleship eh. Amen ba? Ikaw nga, ang tagal mo ng miyembro, mga kapatid, nagiging critical pa rin yung spirit mo eh. Nagiging POC ka pa rin. Amen? Number 4,
The fearful follower. Ito yung natatakot. Natatakot na pag ako'y maglingkod sa Panginoon, anong mangyayari sa akin? Amen ba yung people? Hindi ka naman natatakot na sumama sa unbeliever. Bakit matakot ka sa pag-obey mo sa Panginoon? Amen? Hindi ka nga natatakot na samahan ang unbeliever, makisama sa mga unbeliever. Diyos kasama mo. Fearful follower. And when he was entered into a ship, his disciple followed him. And behold, there arose a great tempest in the sea, insomuch that the ship was covered with the waves, but he was asleep. And his disciples came to him and awoke him, saying, Lord, save us, we perish. And he saith unto them, Why are ye fearful, O ye little faith? Alam mo kung bakit natatakot ka na sumunod sa Panginoon? Ano ulit dyan ang problema? Little faith. Amen? Ayaw mong sumunod sa Panginoon sapagkat wala eh. Yung pananampalataya mo, pananampalataya ng bata. Sa tagal mo ng believer, amen? Dapat yung pananampalataya mo, pananampalataya mga kapatid, ng subok na Kristiyano. Amen? Ganyan dapat. Hindi dapat tayo matakot. Sabi nga ni Pastor, hindi dapat tayo mag-quit, mag-go forward tayo. Marami tayong gagawin para sa Panginoon. Marami tayong gagawin sa ating mga classmate. May gagawin ng Panginoon sa ating trabaho. May gagawin ng Panginoon sa ating pamilya. Huwag tayong matakot. Go forward. Meron tayong Diyos. Sabi nga ng Bible, I will never leave you nor forsake you. Bakit ka matatakot kasama mo ang Diyos? Amen ba? Church, huwag tayong matakot. Magpatuloy tayo na harapin ang mga pagsubok sa buhay at gawin kung ano ang nararapat para sa Panginoon. Marami pang tao ang dapat makakilala sa ating Panginoon. Marami pang new believer ang nangangailangan ng discipleship. Amen? Fearful follower. Little faith causes fear. Little faith causes fear. Amom na apay nga mabuteng ka nga mangited tabiyag mo, mabuteng ka kaabsat nga, ited ko kumaday, ito nga igatang ko pala bugoong kung kunam. Amen? At the commitment, ited ko kumaday, ito nga maanpay lang, tawang kasapulan mi. Little faith causes fear. Natakot ka sapagkat yung pananampalataya mo, dapat maging strong ang pananampalataya mo, kapatid. Pag matibay ang ating pananampalataya, walang makakapagkadlang sa atin. Amen? Fearful follower. Mamaya, meron tayong service sa Sanchez. Meron tayong service sa Batak. Meron tayong service na necrological. Nandun ka kaya? Amen? Alam nyo, sa totoo lang, yung mga preaching na naririnig nyo, na i-apply natin kaagad eh. Yan ang kagandahan. Di po ba? Hindi yung mananatili lang sa isip mo, sa puso mo, nandyan ka nakaupo, o ang ganda ng preaching. Yan ang sinasabi mo. Pero, kapatid, masusubok yung ganda ng preaching na yan pag ikaw ay makikita namin mamayang hapon. Amen? Ikaw ba yung critical follower? Fearful follower? Follower na malayo sa Panginoon? Or ikaw yung disciple na obedient follower? Number 5, the obedient follower. Obedient na tulnog. Sino kanyayo kakabsat nga ti kayat yo, ti anak yo, han nga obedient?
Adaba ditoy? Ang prayer mo sa mga anak mo, Lord, gusto ko maging disobedient ang aking mga anak. Ganyan ba ang prayer nyo? Wala, di ba? Hindi ganyan eh. Ang prayer natin, Lord, gusto ko maging obedient ang aking mga anak sa inyong kalooban. Di po ba ganyan ang prayer natin? Pagdating naman sa Panginoon, mga kapatid, yan ang ninanais ng Diyos sa atin eh. Magiging obedient tayo. Yan nga ang problema ng mga Israelites. Matigas ang ulo nila. Amen? At sana bilang anak ng Diyos, hindi dapat tayo matigas. Matigas ang ulo. Dapat malambot ang puso natin. Malambot ang ating isipan. Nga pa kaimulan, dagiti sao ti Apo. Obedient follower. Matthew chapter 4 verse 19. And he said unto them, follow me. Jesus said, follow me. And I will make you fishers of men. And they straightway left their nets and followed him. Amen. Alam nyo, ang mga taong sumunod sa Panginoon, meron din silang ambisyon sa buhay eh. Pero nung nakilala nila ang Panginoon, wala nang ibang pinakamataas sa buhay nila, kundi ang Panginoon. Obedient. Church, sana magiging obedient tayo. Amen ba? Obedient tayo, natulnog tayo kini Apo Diyos. Nakatultulnog kayo kakabsat no. Adda kayan ti lobong, may salanga text ni manager mo mapangkasigod. Amen ba? May salanga text kaabsat, DJ boss mo mapangkasigod. Eh sino ba ang Diyos sa'yo? Hello? Sino ba ang Diyos sa'yo? Ang Diyos ang pinakamataas sa lahat. Tandaan mo, ang Diyos ang nagbibigay ng buhay mo. Ang Diyos ang nagpapalakas sa'yo. Hindi ang boss mo. Kaya nararapat lamang mga kapatid na ang Diyos ang tumanggap sa lahat ng mga bagay na pwede nating gawin sa buhay natin. Obedient. Receive and do the word of God. Our will is secondary. Pangalawa lamang yung ating mga ambisyon sa buhay. Ang nauna at priority natin mga kapatid ay gawin kung ano ang nararapat at kalooban ng Diyos sa atin. His will is secondary to doing God's will. Yung mga kalooban natin, yung mga kagustuhan natin. Pangalawa lang yan eh. Ang una yung gawin natin ang Panginoon, yung mga kalooban ng Panginoon sa ating buhay. Amen ba? Number 6, the sacrificial follower. The sacrificial follower. Luke chapter 5 verse 11. And when they had brought their ship to land, they forsook all. Biruin niyo yan. Grabeng commitment yan. Grabeng pagsakripisyo yan. They forsook all. Lahat iniwan nila para lang sumunod sa Diyos. Ikaw, ano na ang sinakripisyo mo sa Panginoon? Hello? Ano na ang sinakripisyo mo sa Panginoon? And after these things, he went forth and saw a publican named Levi sitting at the receipt of custom, and he said unto him, follow me. And he left all and rose up and followed him. Alam mo, ang hindi mo nakikita, hindi mo kasi nakikita, mga kapatid, ang kahalagahan ng paglilingkod sa Diyos. Ang nakikita mo lang, mga kapatid, kung paano ka yayaman. Yan lang ang nakikita mo. Tandaan mo, the source of all kinds of blessing is God. Mawala man lahat, wag lang ang Diyos. Amen ba? Pwedeng mawala ang ating mga kaibigan. Pwedeng mawala ang mga workmate natin o trabaho natin.
pwedeng mawala ang mga bagay na meron sa atin, pero dapat wag lang ang Panginoon. Sapagkat oras ng Panginoon ay manatili sa iyo. Ang Panginoon ang magbibigay ng pagpapala sa buhay mo. Sacrificial follower. Ano na ang sinacrifice mo sa Panginoon? Amen? Ano na ang sinakripisyo mo sa Panginoon? Another example, Abraham. You know the story, di ba? Itong si Abraham, meron siyang may isang anak. Kaya nga tinawag na ay Isaac eh. Isa. Amen? Anong sabi ng Panginoon? Abraham, deta kakaiso ng anak mo whom thou labes. Biruin mo yan. Thy only son, kakaiso ng anak, whom thou labes, ay ayatem nga permi, may daton, burnt offering. Anong ibig sabihin ng burnt offering? Masusunog. May daton ti Apo, may isang anak, ay ayaten ng anak. Hinted na ti Apo. Amen? Ikaw, ha? Yung mga mahal sa buhay mo, ano ba yung mga mahal mo sa buhay? Mas mahal mo pa yata ang trabaho mo kaysa sa Panginoon eh. Hindi po masama na meron tayong trabaho. Pero hindi dapat ang trabaho natin, mga kapatid, ang mas mataas kaysa sa Diyos. Hindi masama na meron tayong mga kaibigan. Pero hindi dapat mas mataas ang ating mga kaibigan kaysa sa Diyos. Amen? Thine only son, whom thou labes. Hello. Pinanagnakan ni Apo Diyos no sino isuna tibiyag ni Abraham. Tama ba? Gusto mo ba nga panagnakan ni Apo Diyos tibiyag na ken ka? Kasano adangar panagnakan na ken awam mo pa'y indatag mo ken kuana? Amen? Chinat indatag mo ken kuana? Chinat in sakripisyo mo kanya na? Kung malam, di ka man nagsakripisyon. Hello? Salamat, inuna mo ang Panginoon. Amen? Mamaya may concert dyan. Piyesta kasi natin di ba? Oh. Sacrificial follower. Yes naman tayo, kapatid. Ang Panginoon nga, mga kapatid, isinakripisyo niya ang buhay ng kanyang bugtong na anak. Kaya nagkaroon tayo ng buhay na walang hanggan sapagkat yan ang binigay ng Panginoon sa atin. Amen? Ano na ang sinakripisyo mo sa Diyos? Amen ba? No may ka maki-church kas no may ka maki-church kasla daytay nakadakdakkel in sakripisyo mon. Amen? At least imay nakmet ti Sunday yun, morningon. At least nakapanakmetan. Kasla nagdakkel ti in sakripisyo mon, kapatid. Amen? Di ka lang umay maki-prayer meetingon. Di ka lang umay soul winningen. Di ka lang umay maki Sunday afternoon service kakabsat. No imay kay anti-church kakabsat ti Sunday morning kasla nagdakkelan nga in sacrificium iti Apo. Tandaan mo, mas marami pang believer, mga kapatid, na ang dami nilang sinasakripisyong oras, pati trabaho para lang sa Diyos.
Amen? Asla kayat mo pa yung ti Apo, agsuri ken ka. Sacrificial follower. Sacrifice is the true characteristic of discipleship. Amen? Lastly, the enduring follower. The enduring follower. Amen? Alam nyo, sa totoo lang, dati plaster kong ag-preach kanyayo kakabsat by the grace of God. Madama nga sumuol di asmak. Oo. Pero salamat sa Panginoon. Nandyan yung biyaya ng Panginoon. Makaumanay di parabor ti Apo. Amen? Kaya nga ulitin ko, ano lang sinacrifice mo sa Panginoon? Amen? Awan lat kwartam nga pagpletem nga umay, di ka umay-church son. Idinto nga dadamasaksakit ka at nga makitam latta nga mapanagsulwining, makitam latta nga umayagdalos, makitam latta kapsat nga agserbi ti Apo. The enduring follower. Sabi ng Bible, thou therefore endure hardness as a good soldier of Jesus Christ. Brethren, engage yourself to fight and keep the faith. Sana kasama ka namin. Church members, sana kasama namin kayo. Hindi lang nandyan ka mga kapatid na tiyempot pa nakilabanan kakabsat. Adda kadta nga, no lang adda ko mawayam kat mabalim mo agquit. Haana kakabsat. Adda kadtan, makikadwa ka nga makilaban. Engage to fight and keep the faith. Let nothing keep you from your goal. Meron tayong goal na tinatarget, mga kapatid. At sana sa goal na yan, na gusto ng Panginoon na mangyari sa atin, lahat tayo ay sama-sama. Amen ba? Lahat tayo ay sama-sama. Engage yourself to fight and keep the faith. Let nothing keep you from your goal, our goal. Endurance now will bring eternal rest. So nga kakabsat, agtultuloy tayong agserbi kay ni Apo Diyos. Amen? Aduman dagiti banag nga tayo kaya tibiyag. Aduman dagiti banag kakabsat. Nga mambalin nga magigawit kanya tayo itibiyag kakabsat. Itin tayo pa nag-serve kay ni Apo Diyos. Ngayon masapol nga agtultuloy tayo, agbalin tayo nga natibker. Iti pa nag-serve tayo kay ni Apo Diyos. Enduring follower. In closing, church, the world suffers a lot. Nakikita nyo yan. The world suffers a lot, not because of the violence of bad people, but because of the silence of the good people. Church, huwag sana tayong tumahimik. Amen? Huwag sana tayong tumahimik. Dapat datayo kakabsat, itiringgor, nga mangis kasabate, ebanghelyo iti Apo, kada ito'y nga lubong. Awan ko mati members, awan ko mati believer kakabsat, nga agsardeng, amen, agquit, awan ko mati members kakabsat, nga han nga maguyogoy tiriknana, nga ma-involve para ti ministry. Amin tay kuma. Amen? Amin tay kuma. Kat agkakadwa nga mga ramid kadayjay pagayatan ni Apo Diyos. Amen? Now, tatta kakabsan. Tay ko na akon, nagpintas siya in reseta ni Pastor Proby kanya tayo. Steadfastness, strengthen,
steadfast, stretch. Now, tata, anat klasem nga believer, disciple, nga mang take ka dayjay. Si ka ba dayjay, follower ngam adayo ka kini Apo Jesus. Si ka ba dayjay follower nga critical ti spirit mo? Kakabsat nagpintas yung message. Dayjay na ireseta kanya tayo, katnuhaan nga naplastar tapusom, panunot mo awan serbina. Wano si kabadje, disciple nga obedient. Si kabadje, disciple nga willing ag sacrifice. Si kabadje, disciple nga uri adot rigat, adot makadlang ken ka, agtultuloy ka, enduring follower. Amen? I hope, nga da ito yung message kaabsat, nang istir, kada jay puso tayo, nga lalo pa'y, nga makita tayo, iti panggap, iti apo, iti biyag tayo. Shall we stand please? Let's bow our head and close our eyes. Lord, umay kami ken ka, iti da ito'y apo Diyos nga bigat. Nakapinpintas apo, dagiting kami ng igan. Jay Sunday School, ken dating a message, Lord. Compliment, Lord. DJ mo na apo, kat isot na ireseta kanyami nga agas. Tata apo, da kami apo Diyos, itimang tumar dayjay, nga na ireseta. Kat sapay ka di apo Diyos, tanadamag daytoy biyag mi, nga mga akseptar, kadagijay nga naireseta nga agas ka. You just come forward and kneel down and talk to God. Just come forward. Anong decision mo na naman sa Panginoon? Tigilan mo na. Yung every time na ikaw ay magpo-forward, meron kang ibinibigay na decision sa Panginoon pero hindi mo naman nagagawa. Sana ito na yung pagkakataon mo na yung decision mo na yan ay gawin mo para sa Panginoon. How about you? Napakaganda po yung goal natin. Magiging steadfast tayo. Hindi dapat tayo titigil. Magiging sanctified tayo. Masasabi mo ba ngayon, nakasama ka namin sa laban na ito at ipagtanggol ang pananampalataya sa Diyos?
Kararag tayo. Agyaman kami Apo kadagitoy nakabugbugas nga mensahe Apo ngayon kapahimpalasat kadagiti adipon mo. Katwen pudno launay o Dios nga han kumalaeng nga umanay nga da kami ket maysan nga namati ken naisalakan. No di ket di Apo babani ti tulong ken parabor mo sursuruan na kam kadi o Dios nga nasayaat na imbag nga pasurot mo. Ken nagbalin Apo nga tibiyag mi Apo Dios makayayo ken ka ken uray pay kadagiti tattao. Katalawan nagyaman kami daytoy nga pamalagip ngayon kami Apo nakita nuanyada dagiti klase kababalin iti maysa Apo nga sumursurot Apo ken ka. Ket sapay tatulungam ti sagtumunggal maysa kada kami kadagiti anak mo Apo kagiti kamkameng ti HBBC nga makita mi kuma iti biyag mi Apo Dios ken nuanya iti klase mi Apo nga disipulom Apo. Ket nuadaman dagiti banag nga mabalin Apo nga nakakuriharan mi nakatubngaran mi ikanakam Apo iti panananay nga kinapakumbaba ken parabor tapnon iti kasta baban iti tulong mo mailinteg Apo Dios dagitoy nga kababalin ken klase ti panagbiag tapno mas adaddapay Apo nga nabungbunga ken epektibo kami Apo. Katalawen bendisyonam dagiti adipon mo Apo nga inaramat mo itatta nga bigat ket isublim kadakwada ti kired piksa ken salunat Apo ket itultuloy mo Apo nga bendisyonan Apo isuda. Babayan Apo, iti parabor mo, kan aramaten Apo, kadagiti nangawagam iti bibiyag da. Kadagiti iti kararag mi, tinagan na po mi Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Thank you, Pastor Dennis, for that very wonderful, powerful message nga iningkaimpaay kada kami, iti daytoy nga bigat. Ket nakapinpintas kakabsat, ket talaga nga kanunungan na, DJ message ngayon muna itatay. Kadjakam mo, awan sa pulo mo, ti panangibinsa-binsa na kakabsat, panangilawlawag na, deto'y 7 nga klase, iti follower, nga po tayong Jesucristo. Alright, so nuko natin nga disipulo, at dati sursurutin na, kan dapat ammo tayo no sino di sursurutin tayo. Ta dito lakid di ta sursurutin tayo, kat isut mangyaw awan kada tayo. Kat kas may sa Kristiyano, dati 7 nga impakita na ket sapay tayo ti daytoy nga bigat, makita tayo, je bagi tayo, no yan na tayo kadagitoy kakabsat. Ket kas may isa nga follower, ito'y nga makita tayo, nga dakkel ti rabbangen tayo, nga dapat ket inurture, je puso, ken na espirituan, kararwa tayo kakabsat. Tadi tayo matammo, baka adamat mang sipsipot kada tayo, ket adamat mang sursurot kanya tayo. So tapnon tikasta ket agbalin tayo nga epektibo nga follower, yako na ni Pastor Pro bitatay, hintay muna nga lesson na, ket aboy daran tayo, dagiti anyaman namang papatay, dagiti vision, tarigagay, kararag tayo, mang distract kanya tayo, iti isusurot tayo ti Apo, ken mangkulem, ken nananay nga manglidem, dagiti isusurot tayo ti Apo, ken palagipan tayo ti bagbagi tayo kakabsat, no apay nga aramiden tayo digitoy, kan apay nga sumursurot tayo kani Apo Jesus. Kan kastamet, nga ti panunot ken puso tayo, taraunan tayo ti sao ti Apo, tapno santay nga mayaw awan, kan tapno alisto tayo nga mailasin, nuwaan nga usto dagiti sursurutan tayo. Kan kastamet nga palawlawan tayo, dagiti bibiyag tayo, kan bagbagi tayo, kadagiti tattao, nga haan lang nga mang-encourage kanya tayo, nga grow no diket di mangtetmet kanya tayo pay iti example kan encouragement ngagtultuloy ngagserbi ti Apo. So amen. Thank you very much Pastor Dennis. Thank you very much Pastor Proby. Karigitoy nga ingkayumanan inted kada kami nga mabalin nga balunan mi tattamanen nga lawas. Aging gana inton no Miyerkules, tum prayer meeting. Nga mantay nga yuray tum Miyerkules kagabsat damat digitay daily devotion tayo aya. So dagitoy nga nagagan tayo, sibugan tayo kakabsat, sukayan tayo tapno na pintas iti may paltuad na nga aplikasyon ken bungaen na iti panagbiag tayo. Okay, praise the Lord. Tumakder tayo ng aming kakabsat as we have our last or closing song. Amen. Praise the Lord. Lahat ng may natutunan, say aloud, Amen. Now, lahat ng susunod sa Panginoon, say aloud, Amen.
Let us follow God. I am resolved no longer to linger. Amen. On the first now. I am resolved no longer to linger, charmed by the world's delight. Things that are higher, things that are nobler, this have allured my sight. I will hasten to Him, hasten so glad and free. Jesus, greatest, highest, I will come to Thee. I am resolved to go to the Savior, leaving my sin and strife. He is the pure one, He is the just one, He had the words of life. I will hasten to Him, hasten so glad and free. Jesus, greatest, I will come to the last verse. I am resolved to enter the kingdom, leaving the paths of sin. Amen. Friends may oppose me, foes may beset me, still will I enter in. Everybody now. I will hasten to Him, hasten so glad and free. Jesus, greatest, highest, I will come to Thee. Rarag tayo kakabsat para iti closing prayer. Apo isublimi kang ka iti dayaw gloria panagyaman. Kadagiti banag o Diyos ngayon ka naaramidan apo iti daytoy nga bigat. Rarag ko apo nga dagitoy saom. Daytoy nga mensahe, dagitoy apo nga sursuro nga naadal mi itata. Ketsan kadlang kumaapo nga sumrek iti lapayag mi apo. No diket ti baban iti tulong panakabalin iti Espiritu Santo, isut manggutigot ken mangkonbiktar kada kami. Nga dagitoy apo nga saom ket isu ket pagsarmingan mi ket makita mi apo kuma iti bibiyag mi ket ijay nga makita mi apo no kasano apo ti dapat nga pag-improvean mi apo Dios. Alawen tulungan na kami tapno iti kasta ket salla nga di bukod mi nga bagi. Ting kami apo makita, ting kami apo parparagsaken. No di ket di apo Dios mapanunot mi kuma ken masaludsod mi kuma iti panunot mi no apay nga anya ti rason nga adda nga si bibiyag kami apo. Dayta ket awan sa bali no saan nga iti panang padayaw ken ka panakaiburay ti soom kadagiti sabsabali ken kastamet apo Dios nga panangyasideg ti karkararwa apo ken ka. So nga tulungam apo kuana ti anyaman ngan anayen na itatanga kanito agasa maputap noon ti kastag at maaramat mo isuna ken uray pay ti familyana ni Ma'am Sheena ken digiti kakabsat apo di klaberyang mang suporta met ken kuana apo. Ti patriarch me, thank you so much Lord. Continue Father to lay your healing hand and strengthening hand upon him. Ket itultuloy mo apo Dios nga ipreserba iti salon at kiret ken pigsana apo stamat apo ken ni Ma'am Cora tinananay matapo Diyos nga preservation iti salon at nga. Thank you so much, Lord. Kadagiti amin apo nga dayiti sanctuaries, kadagiti outreaches, kadagiti Facebook, YouTube, konsom. I pray, dear Lord, that they may please bless them, dear God. Kanaywanam apo isuda, bendisyonam apo isuda. Kadagiti iti kararag mi apo, may gapoy tinagan na po mi Jesus. Amen
and amen. All right. So thank you so much. God bless us all. Again, let us be reminded with our activities this afternoon. The Batak Paway service kakabsat, kan the necrological service in numalpas ti service je Paway, ijay bintar. Kan itultuloy tayo ngay kararag, iti pulpit ministry, kan oray pa iti panagministeryo, iti senior pastor tayo kakabsat, ijay Calvary Baptist Church, Pitdig. Okay? So God bless us all. We are all now dismissed. Shake hand one another.